what's up guys? Nandito naman tayo sa vlog natin. And ipapakita lang po yung progress ng aking bagong IT shop. Okay, IT shop. Hindi part lang ito ng bahay namin. And convert ko lang sa shop. Kaya tingnan natin. Let's see. So ito na po. So, ito na po yan. Yan. Yan po yung ating shop. Buksan lang po natin yan. Then, kalsada ng katabi niyan. Then, ito po natin lalagay yung mga computers magpapagawa. Okay, tapos meron din dito. Yan. Habang naghihintay na inaayos yung computer natin, then sila sa kabila, kusina na. Lagyan naman natin ito ng yung hanging wall para medyo hindi nakaharang. Pero saka na pag kumita na yung ating shop. Tapos ito yung pinaka-working station natin. Ito yung computer natin. Simple lang. Dito tayo mag-aayos, dito tayo mag-type, dito tayo ayos ng laptop, computer, PC, tapos yung mga service offered nasa page naman natin. Gumawa tayo ng bagong page para sa ating shop. Yan po yan. Okay, simple lang. Simula pa lang. Okay, dyan nagsisimula ang pangarap natin sa computer shop para sana mag-click or maging okay para hindi na simula pa lang yan, repair saka print, repair saka PC laptop, repair sa mga typing job pa lang naman. Tapos siyempre expand pa natin yun. Meron pa tayong mission na maging printing services to. Ang part na to, may mga printer na yan. Saka yung sa office, sa computer laboratory, sa computer shop setup, streaming setup, ano pa ba? FB, Facebook page, YouTube, assist. Yan yung mga balak natin sa page natin. Simulan natin dito para may physical shop tayo, para legit tayo. Okay. Yan. Tapos, siyempre, kasi hindi yung mga business permit. Pasensya na, medyo wala pang design kasi gagawan pa natin ng ayos to. Okay, so yan yung progress sa ating abangan natin ng mga susunod na progress, and wish ko sana maging parang office type na talaga siya, hindi yung parang kalahati kusina, kalahati office. Gagawin natin siyang office talaga. Yan. So yun na lang muna sa quick review ng ating IT shop. Okay, bago.